Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal kay sanagutan san labi. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo dasayan kabwasan. Maktaryon lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Miyerkules hapit sa 24 od bulan na September 2025. 91 days more to go before Christmas.
Jada saray ulo na balita at lokal. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 75 anyos yakulaw at talapos na motorsiklo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lakin na plagad taytay agne arumog. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bedridden inaristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Diin walay kaso ton panagtakaw inaristo na otoridad. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jadasari ulo na balitad nasyonal. Alcantara, Kimansyon at Saray flood control scam. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Alcantara, impasilong admitis evaluation na DOJ. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. ICC ang isigap na taluran kason murder laban at Duterte. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Dating DPWH sa executive walay tig 20 million Japan casino. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Amin niya DPWH sa project Jad Bulacan substandard palapag ng price. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at balitad lokal. Setenta-cinco anyos siya kulaw at talapos sa Atubakyar, Imbatik at Patambalan. Agawas o aksidente oras na alas 3:40 na ngarem. Jad National Highway na barangay Magsaysay Bali na Labrador, Pangasinan. Kinabat sa biktiman siya Rebecca Soriano Firay. Si kato at talapos na mambabuos siya motorsiklon Rosie 125. Mamanihuanan na Eduardo Cruz sa Camigi, 24 anyos ang kapoy buong bananton na lisensya na nagawa sa aksidente. Jad investigasyon na pulis sa kabatan sa may motorsiklo sumamarap jad west direction nang biglan na atalapos so biktiman umbubultang karsada. Akagamor na sugat jad nandurman na parte na laman so biktima. Tan si katoy Batik jad daling gayon na district hospital. Nasari ng respondent personal na MDRRMO. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Anggad sayan kaplasan agniarumog sulakin na plagada kayang river oras na alas 5:46 ng aram. Jada balay na Sampabian, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Jimmy Narvas Fernandez Jr., 52 anyos. Jad investigasyon ng pulis sa may biktima so manmamaniho na pedicab ya walay inflation alak na aksidente na plug ada creek na bitlan ilog kay ba sa pedicab ya mamanihuan to niya. Sorry kabiyangan na pulis ang pabiyanta na MDRRMO so nanggawa ng search sa rescue operation dabit na lugar bang balat aga arumog sa bangkay na biktima. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bedridden inaresto na pulis jad bali na Bautista, Pangasinan. Kinabat so naaresto na suspect at ngaranton na Alben Islabra Ramos, 41 anyos, bedridden, lapod si katoy naopiraan at aksidente ja barangay Poblacion Este bali na Bautista, Pangasinan. Sa may suspect so inaresto base da biskog na warrant of arrest impact sa na korte wala da criminal case number 3473 makanor da kason reckless imprudence resulting homicide and multiple physical injury iwalay pit sa to na September 16, 2025
Sa may suspect sinawit Jada Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Inaresto na taklay na uloy so nadasol. So 31 anyos ya BE ya si Katoy inaresto at oras na alas 8:15 na Kabuasan. Kinabat so naresto ang suspect at ngaranton na Barbie Ann Likwanan Dancel. Si Katoy naresto base biskog na warrant of arrest pa-accept na korte. Iwalay pit sa ton September 16, 2025. Iwala dasilong na criminal case number 997-V-25. Makalanura din sungkay na Article 310 o Revised Penal Code o kasong panagtakaw. Sa may suspect singgan ka na korte yamampiansa ada kantidad na 40,000 pesos. Inawit niya police station sa bitlan na suspect for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukalan niya balitad lokal antista yung dapagadasare balitad nasyonal. Wajanire Pigarampay Mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinangalanan ni dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara sa Senado nitong Martes sina Senator Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, dating Senator Bong Revilla, ako Bicol Party List Representative Saldico, dating Caloocan Representative Mitch Cayahon, at DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na nakinabang umano sa flood control projects. Sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee, sinabi ni Alcantara na si Bernardo ang tumulong sa kanya para may talagang district engineer ng Bulacan noong 2019. Taong 2022 nagsimulang magbaba ng pondo sa kanya si Bernardo na may kabuuang 350 million pesos na ang kasunduan ay bibigyan ng 25% ang proponent o mambabatas na nagsulong ng proyekto. Noong 2023, ibinunyag ni Alcantara na 710 million pesos ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Bernardo sa kanyang tanggapan. Noong 2024, 3.5 billion pesos o 150 million pesos sa NEP, 300 million pesos sa GAA at 2.85 billion pesos sa unprogrammed appropriations ang naibaba ni Bernardo sa kanyang District Engineering Office. Noong 2024, ng malaking alokasyon
na nagkaroon ng pondo si Bernardo sa kanyang District Engineering Office para sa unprogrammed appropriations sa 2.850 billion pesos. Samantala, taong 2025, sinabi ni Alcantara na may 2.55 billion pesos o 1.650 billion pesos sa NEP, 900 million pesos sa GAA ang naibaba ni Bernardo sa kanyang distrito. Sinabi umano sa kanya ni Bernardo na sa GAA noong 2024, ang insertion sa nagkakahalaga ng 300 million pesos ay para kay Senator Revilla. Noong 2020 namang ay humiling si Villanueva ng proyektong multipurpose building na halagang 1.6 billion pesos, pero 600 million pesos lang ang napagbigyan na pondo. Ayaw aniya ni Villanueva ng flood control project kaya hindi na lamang nila pinaalam sa kanila ang proyekto. Noong 2024, naglaan ng 355 million pesos na pondo si Senator Jinggoy Estrada na inilagay ni Alcantara sa iba't ibang pumping stations at flood control project sa Bulacan. Nilinaw ni Alcantara na wala siyang direktang ugnayan kay Estrada. Noong August taong 2021 ay nakilala si Congressman Elizalde Co sa isang meeting sa Shangri-La, BGC Taguig. Ayon kay Alcantara, mula 2022 hanggang 2025 ay nakapagtaguyod si Co ng 426 proyekto na hindi bababa sa 35 billion pesos. Noong 2022 naman ay nakapagbaba sa Bulacan na halagang 411 milyong proyekto mula sa GAA si Representative Mary Mitzi Cayahon Uy. Binanggit din ni Alcantara na 2022 ay humingi sa kanya si Commission on Audit Commissioner Mario Lipana ng langistahan ng mga flood control project sa Bulacan. May kabuang 1.4 billion pesos na halaga ng proyekto anya ang naipasok ni Lipana na ang misis ay isang kontraktor. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, sumalang na sa inisyal na ebaluasyon para sa Witness Protection Program ng DOJ si dating DPWH District Engineer Henry Alcantara nitong Martes. Ito'y kasunod ng kahilingan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na dalhin sa DOJ si Alcantara kasunod ng mabibigat na testimonya at pagbubunyag niya sa Senate Blue Ribbon Committee sa flood control projects. Kabilang ang pag-amin niya na amo niya si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at mga pagbibigay ng mga komisyon mula sa mga flood control projects sa mga senador. May mga dokumento at affidavit na nilagdaan si Alcantara sa DOJ kasama ang kanyang abogado bagamat hindi dinetalye ang kaganapan sa pag-uusap ni Alcantara kay Remulla sa Witness Protection Program. Kasabay nito, sinabi ng DOJ na nagsumite na sila ng mga dokumento na Anti-Money Laundering Council para i-freeze ang bank accounts ni Alcantara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inamin ni dating Bulacan First Assistant District Engineer Bryce Hernandez nitong Martes na substandard ang lahat ng proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa kanilang engineering office sa Bulacan na kinabibilangan ng flood control projects. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Hernandez na ang lahat ng infrastructure projects ng kanilang tanggapan mula 2019 ay hindi nakakatugon sa required standards dahil sa kanilang obligasyon sa mga proponent ng proyekto. Sinabi ng dating engineer ng DPWH na kasama sa mga proyektong ito ang mga flood control, structures, gusali, kalsada at maging ang mga silid-aralan. Sinabi ni Hernandez na nagsimula ang lahat ng kanilang substandard na proyekto nang dumating si dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara noong 2019 hanggang sa kasalukuyan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantalang inamin
ni Engineer Bryce Hernandez na nakatatanggap sila ng 20 million pesos bawat isa sa 3 beses isang linggo upang ipanglaro sa casino. Ayon kay Hernandez, ang boss nila si dating District Engineer Henry Alcantara ang nagbibigay ng pera sa grupo. Sinabi ni Hernandez na palaging may dalang pera na nakabag sa kanyang sasakyan si Alcantara. Ayon kay Hernandez, hindi niya alam kung ang mga bag ng pera ay nagmula sa pondo para sa mga proyektong pang-infrastruktura. Inungkat ni Senator Rapi Tulfo kay Hernandez ang 597 million na kabuuang halaga ng mga deposito na pera sa kanyang 36 na bank account ayon sa Anti-Money Laundering Council. Una ay tinanggi ni Hernandez ang nasabing halaga pero kalaunan ay sinabi niya ng kabuuan ay maaaring umabot sa 597 million pesos kung lahat ng deposito ay susumahin. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, sinampahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng 3 crimes against humanity sa umano'y naging papel nito sa pagpatay ng hindi bababa sa 76 na katao sa panahon na ipinatutupad ang tinatawag na giyera laban sa droga. Ang kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nakapaloob sa isang dokumento na inilathala ng ICC noong Lunes. Matatandaan na isinuko ng gobyerno ng Pilipinas si Duterte sa ICC noong Marso. Binanggit sa dokumento ang nangyaring anti-war crackdown na pinangunahan ni Duterte noong siya ang presidente na nagresulta sa pagkamatay ng libo-libong pinaghihinalaang dealers at users ng illegal na droga. Ang dokumento ay nilagdaan ng Deputy Prosecutor ng Korte na si Mami Madia Niang na naglalahad kung ano ang nakikita ng mga prosecutors na criminal responsibility ni Duterte sa napakaraming namatay sa pagitan ng 2013 at 2018. Ang unang count sa panahon ni Duterte bilang alkalde ng Davao City nang siya di umano'y naging indirect co-perpetrator sa 19 na pagpatay sa pagitan ng 2013 at 2016. Ang pangalawa at pangatlong kaso ay may kinalaman sa taon ni Duterte bilang Pangulo. Ang una ay nag-uugnay sa mga pagpatay sa 14 na tinatawag na high value na mga target noong 2016 at 2017, habang ang huli ay tumutukoy sa 44 na pagpatay na ginawa sa panahon ng mga operasyon ng clearance laban sa mga di umano'y kriminal na nasa mababang antas sa pagitan ng 2016 at 2018. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one.
Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Nandito nga rin ang ating station manager, Joy Baby. Baby. Oo, siyempre, pag mga bata maagang gumigising.
Araw po ngayon ng Miyerkules, petsa 24 sa buwan ng September 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga impormasyon, mga hinaing, mga sumbong, suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po tumawag kayo sa Smart number 0939-100-9931 at Globe number 0927-974-2784. Ayan, sa ating Facebook page, i-search lamang po ang DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan Paborito. Live din tayo sa YouTube, YouTube channel ng DWGE. Ngayong araw, kapaborito Errol, walang pasok sa ilang mga bayan na nag-declare. Dito sa lungsod ng Dagupan, walang pasok, in all levels. Wala rin. Sa Dagupan. Natin yung, walang pasok dito sa lungsod ng Dagupan. At siyempre, binabantay nila ang pagtaas ng tubig. Dahil mamayang alas 11:55 mamaya magkakaroon ng high tide. Ilan yung nandyan na taas ng tubig, kapaborito Errol, na ayon sa pinarating sa atin mula sa city government ng Dagupan. At mamayang gabi, sa ngayon, low tide pa rin, low tide pa rin ngayon. Magmula alas 5:45 ng umaga at hanggang mamaya. Yung announcement ni Mayor Belen Fernandez na wala pa ring pasok. Walang pasok. Wala suspendido ang ngayong araw, September 24, ang lahat ng klase sa pampubliko at pribadong paaralan, pati na rin ang mga pasok sa tanggapan ng pamahalaan sa Dagupan City. Walang pasok. Ito po ay bunsod ng patuloy na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa Sinukalan River na epekto ng bagyong Nando na nagdudulot ng panganib ng pagbaha sa ilang bahagi ng syudad. Pinapayuhan ang lahat na manatiling alerto at iwasan ang hindi na kinakailangang paglabas para sa kaligtasan ng bawat isa. Stay safe, Dagupeños. Ayan, yung signed Mayor Belen T. Fernandez. At hindi lang dito sa Dagupan, kundi sa Santa Barbara, nag-declare na rin na walang pasok. Ang Municipality of Santa Barbara, ganun din ang bayan ng Anda, Labrador, Villasis. Sila po ay nag-declare na walang pasok ngayong araw. Actually, marami nang nag-declare. Dapat meron tayong minsan ng listahan sana, itong mga natanggap din natin, natanggap natin, ito yung mga binabasa natin, kasi yung mga ibang bayan hindi pa nagpapadala. Malamang hindi pa sila apektado sa yung baha. Pero diyan sa Kalasyaw na nakita ko barangay, yung barangay na na may nababaha na kahapon nakita ko sa Facebook. So yung mga may dagdag ko lang sa mga walang pasok, kapaborito Dennis, diyan sa may bayan ng Binmalay, all levels, diyan sa may San Carlos City, public and private, walang pasok. Sa Bautista, dyan sa may Malasiki, sa may Santa Maria, Pangasinan, walang pasok. Sa Mangaldan, wala ring pasok. Sa Kalasyaw, all levels, walang pasok. Sa Pusurubio, dyan din sa bayan ng Mapandan, si Binmali, nabanggit ko na. Dagupan, nabanggit na rin. Diyan sa may bayan ng Sison, Pangasinan. Sison, Pangasinan, walang pasok. Diyan sa may Basista. Sa Sual, ganun din, nag-announce din. Sino pa itong mga ito? Orbistondo, nag-announce na rin. San Jacinto, sa Bayambang, Mayor Lopez, Asinggan ito, Asinggan. Sa Alaminos City,
Diyan sa may mga taram, Ventanilla Diyan, mga taram ito. At sa, saan pa ito? Bautista, nabasa ko na. So marami rin marami na ring mga bayan na nag-declare na walang pasok. In all levels yan So, kasi ang pagde-declare kasi ng mga ganyan na walang pasok upon recommendation ng MDR. Ng kanilang local MDR. Ayan, sila po yung magsasabi kasi sila yung nakakaalam kung ano po yung mga barangays, kung apektado na ba sa pagbaha, sanhin ng mga bagyo, at tulad nitong si Bagyong Nando. At sa awa ng Diyos nakalabas na rin itong si Bagyong Nando pero kahit na wala na pong tag-ulan dito sa ating dito sa ating bayan o syudad, kung patuloy ang pag-aragasa ng ulan sa bandang itaas diyan sa Mountain Province, siyempre, yung tubig kasi ipupunta sa mga dam yan, At siyempre yung dam, pag naabot na yung critical level, siyempre magre-release sila ng tubig. Pero wala pa naman. Wala pa namang ni-release. Yung kaya pasalamat po tayo, at hindi tayo ganong naapektuhan itong bagyong si Nando. Kaya't yung mga local chief executive natin, mga opisyalis natin, talagang todo bantay din. Tulad dyan sa bayan ng Kalasyaw, talagang binabantayan ng mga lokal na opisyal ang iba't ibang mga barangays, lalo na sa mga low-lying areas, malapit sa ilog, dahil dyan po sa bayan ng Kalasyaw, catch basin yan maraming mga barangays dyan. Anong nakaraan lubog lahat ang barangays. Yung Krising, Dante at Imong. So ayaw na nilang maulit yung mga ganong pangyayari. Kaya't inaabisuhan ng local government unit ng Kalasyaw itong mga residente sa mga mababang lugar, yung mga low-lying areas, na kung may mga tubig sa kailang lugar at huwag nang abutin yung mismong critical na level, dapat kung alam na nilang binabahay yung kailang bahay, lumikas na sila sa mas mataas na lugar. May mga kababayan kasi tayo na hindi nila maiwan yung kanilang mga bahay. Pero mas maganda. Mas importante kasi ang buhay. Buhay ang importante diyan. Pero dahil nga sa pinapangalagaan ng lokal na pamahalaan ang buhay ng bawat kababayan nila, kaya sila po ay nandyan na katuwang at sila ay umiikot sa mga barangays. Nakita ko po yung pinost sa social media na si Mayor Patrick Agustin Karamat at mga kasama niya, MDR, PNP, BFP, sila po nag-ikot sa mga barangays. Nakita ko yung barangay, anong barangay yung napuntahan nila na tubig na kaya't ganyan na kasipag po ang local chief executive dyan sa bayan. Actually, nag-ikot si Mayor sa Lungos, Lumbang, Lasip, Talibao. Lasip. Yan yung mga babahain. Bahain. Ayan. Kaya ikausap niya yung mga punong barangay. Sila Kapitan Uson. Sa Lungos yan. Kapitan Binoya. Si Kapitan Fernandez at si Kapitan Untalan. Ayan. Inaalam ang sitwasyon sa kanilang mga barangay. Untalan sa sa Talibao. Basta yung apat na barangay nga, Lungos, Lumbang, Lasip, Talibao. Ayan, So, meron na palang may mga lumikas na rin na mga Presidente. Pamilya sa evacuation center at patuloy pa rin na nakikipag-ugnayan sa mga barangay officials
para masiguro ang kaligtasan ng bawat Kalasyawenyo. Si Mayor Patrick kasi, ang monitoring niyan, siyempre, binibigyan niya ng trabaho rin yung mga barangay officials na sila rin yung mag-monitor sa kanilang barangay at itawag ka agad sa MDR kung kailangan ng i-rescue. Yun po ang kwan dyan, na kahit na itong si Mayor Patrick Agustin Karamat talagang meron siyang karamdaman sa loob ng isang linggo dahil siguro sa sobrang medyo sumama rin yung kanyang pakiramdam. Pero pinilit pa rin niyang pumasok at minomonitor itong mga barangays. Tingnan nyo yung sipag ng inyong mayor dyan sa bayan ng nakaantabay po sa mga pagbabantay. Ang PNP, siyempre ang MDR, nandiyan din FSWD, andyan din ang MHO. Ayan, kung sakaling anumang emergency sa health, social services na nakakailanganin ng kanyang mga kababayan. Kasama niya palang nakaikot din. Sa mga barangay na ito, si Councilor RD Soriano, Councilor Manny Datwin, tsaka si SK. Alam mo, kanyan, yung naka-divide ang mga yan sa mga barangays sina Vice Mayor, Kevin Rimacanlalay, meron din silang area na binabantayan. Kaya't kanyan, maganda yung kailang sistema sa pagmumonitor itong meron tayong tinatawag na division of work. Division work. Kaya hinahati-hati na para mapasyalan lahat. At kung may sakasakaling may hihingi ng tulong, ay nandyan agad yung mga nakatuka na mga opisyalis sa mga barangays na yan. Kaya't halos walang tulong nga itong mga opisyalis ng bayan ng Kalasyaw tulad ni Mayor Patrick dahil kanyang minomonitor maigi itong mga barangays. Gusto niya ligtas ang kanyang mga kabayan, gusto niya talagang wala hong mga kababayan niyang yung nasa lubog sa baha, kaya't yun po yung kailang ginagawa. Nandiyan kaagad yung kailang aksyon diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Alas 6:47 ng umaga. Dumako tayo sa iba pang mga issue, kasi kahapon talagang grabe yung investigasyon diyan sa Senado, matapos na umamin itong si dating Bulacan 1st District Engineer Bryce Hernandez na substandard ang lahat ng mga proyekto ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan. Alam mo yung nangyayari kasing substandard dahil daw sa mga SOP. Nababawasan, kailangan nilang bawasan yon para pamigay doon sa mga nakikihati ng pitsapay. Nasayang ang buwis ng taong bayan, kinain ng mga buwayang politiko at ng mga nasa DPWH, kamal ng mga infrastructures project. Hindi lang infra, pati flood control, pati lahat na, buildings, sa eskwelahan, multipurpose yan. Sa patuloy na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Hernandez na ang lahat ng infra project ng kanilang tanggapan mula 2019 ay hindi nakatugon sa required standards dahil sa kanilang obligasyon sa mga obligasyon yung hati-hati sa pitsapay. Sino ba yung mga nakinabang o nakikinabang diba? Na politiko? Etong si
si Alcantara. Oo. Bigla na lang siyang nagsalita na. Kumanta. Diba, nung mga nakaraan, yung kanta niya, sintonado Pero ngayon? Ano na, mukhang maganda na. natatahina nila. Oo. Yung kabuuan ng kwento. Kinanta niya si pangalawang beses na. Una si Bryce ang kumanta dito. Pero kay Senator Joel Villanueva at Jinggoy. Ngayon naman ang kumanta si Henry Alcantara. Isinama niya na si si Saldico. Na simulat sa pool siya ang itinuturo. Nandyan din yung Congressman Kayahon. At ito matindi. Yung Undersecretary. Na si Roberto Bernardo. Itong si Undersecretary Roberto Bernardo isinalang ba o hindi? Hindi Hindi pa. Biglaan yung kanta ni Alcantara bigla. So ayan. Bigla yung kanta. So tingnan natin kung anong sasabihin din itong si dating Undersecretary Roberto Bernardo. Di ba? Kung malala mo, kapaborito Errol, si Senador Jingo Estrada na isa sa mga kinanta. Kinasuhan ito. May kasong pandarambong o plunder noon dahil sa pag-transfer sa Priority Development Fund PDAP sa bugos na non-government organization na nagkakalaga ng 183 million piso. Di ba? May issue rin ba kay kay Senator Villanueva? Mayroon din. Yung sa NBI? Oo, sa NBI sila yung nagkaso. Graft and corruption. 2016. Yung pork barrel naman yan. Pork barrel scam din yan. Ganon din itong si dating Senador Ramon Bong Revilla. Kinasuhan din ng pandarambong o plunder dahil sa Priority Development Assistance Fund at 16 na counts of graft ang corrupt practices. Pero ano naman, absuelto? Absuelto naman siya. Wala naman nakulong sa mga yan. Yun nga yung problema. Nakalaya. At nakalaya. Nanalo pa yung isa. Kaya nga. Si Senator Villanueva, yan yung yung mga binanggit. Etong si Bong Revilla, naulit na naman. Kaya lumabas yung mga picture nitong dalawang to, Jingo at saka si Bong Revilla. Kasi kahapon yung nauna kasi, yun yung kinasasangkutan nila sa yan yung sa buwatan, sa PDAP na scam. Napoles. Yung mastermind si Janet Napoles nakakulong. Pero yung senador, nakalaya. Yung mga mas powerful kaysa kay Napoles, nakalaya. Nandyan, papasyal-pasyal. So may mga ganitong pangyayari na kinasasangkutan ng mga opisyal tulad ng dalawang senador. Ang tanong, bakit binalik ng mga butante sa Senado itong dalawa? Di ba? Sino ngayon ang dapat nating sisihin diyan? Bakit sila nakabalik? Di ba yung mga butante? Itong mga ito, another eye-opener. Another kako na lang. Kasi yung una, yung Napoles, dapat mulat na yung mata ng mga taong bayan. Ito, another eye-opener na sa mga butante na ang official na ito, sila yung mga, alam mo na, may mga pinaghihinalaang nagkamal ng pera ng taong bayan, wag nyo nang yan. Iibuto. Wag nang pabalikin. Paano ka magtitiwala sa mga ganyan tao? Nagsisilabasan yung kaya nga hindi yung mga kinakanta nitong mga nasa DPWH. Hindi sila nakontento sa PDAP kasi milyon lang yun Kaya dito sila kumakana sa flood control dahil bilyon ang kailang tinitira. Bilyon ang pinag-uusapan dito na kickback. Walang hiya talaga mga ito. Sabi ka naman. Mahiya naman kayo. Sino nagsabi na? Si Presidente, di ba? Si Presidente. Ito naman sa DPWH, itong yung dyan sa may, lalo na dyan sa may
District Engineering Office Sa ng Bulacan. Oo. Alam na nga nilang bawal ang kanilang ginagawa. Hindi na nila pinagtanggol ang kaban ng bayan. Hindi bayad ha. Bayan. Dahil nakinabang ang mga ito sa ghost projects, substandard projects, lalo na sa flood control issue. Sino ang ngayon nasasakripisyo sa nangyaring malawakan? Madalas ang baha. Di ba? Sa Bulacan. Diba tayo? Yan ang problema ngayon dyan. Ang matindi dyan kasi yung ghost. Kahit na ikaw ay may third eye, hindi mo makikita yung ghost na... siyempre. Yung ghost na flood control projects. Ako, nakikita ko Pero pag... Ako nakikita ko. Talaga? Pag dumating Senador Jinggoy, nakikita ko. Nakakakita ka ng multo? Nakikita ko Senador Jinggoy. Hindi pa naman hindi pa naman tapos yung investigasyon. Di ba? Hindi pa tapos. So, ayan. Kaya antayin natin ang kalalabasan ng investigasyon kung sino-sino ang mga makakasuhan. Hindi lang sana yung mga nasa DPWH na mga opisyales. Itong si di ba? Sinabi ni Alcantara. Ay, Alcantara pa. Alcantara, ikanta mo na lahat. Alcantara, sabi niya, yun ang nila ngayon Alcantara, hindi Alcantara. Alcantara. Ikanta mo lahat. Ang nagbaba daw ng pundo itong si Bernardo. Bergagdo at ayusin mo. Hindi, dadulas lang ako dadulas lang yung dila ko nasabi ko yung Bernardo. Siya yung nagbaba daw ng yung kabuuan. Si Bergago yung Bernardo. Ano ba yan siya yung naglagay na DE kay Alcantarantado. Hindi, Alcanta na. Ano ba naman lumalabas sa bibig natin ngayon? Pasensya na po kayo. At sa yung nagbaba ng kabuuang 350 million. Marami silang binababa. Marami silang dyan, hindi lang yan. Naglalakihan pa. Naglalakihan pa. Yun yung una siguro, yung 350 million piso na dito nila kinuha yung Verdugo. Dito nila kinuha yung 25% para sa proponent. Meron pa ba ngayon? Hindi. Yung word na proponent ngayon, nung lumabas yung flood control issue, nawala na. Naanod ng flood. Yung mga flood control, pinaglalagyan nila ng naglalaki ang mukha nila na kala mo ngayon yung word na proponent ayaw na nilang gamitin. Anong ginagamit na ngayon? Wala na. Hindi, meron. Patay mali siya na. Hindi, meron. Wala na. Yung maskara ng kabayo. Tapauho. Tigamit ng dadsatan nagtatakip sila ng mukha. Nagtatakip ng mukha. Di ba noon, ang lalakas sa loob na magsabi na ito po ay pinapondohan ko po. Para po matapos ang ganitong project sa sipag ko po na manungkit ng pondo. Nandyan yung project. Ngayon, yung word na proponent, hindi ko na naririnig. Nawala na. Naano doon sa flood control scam. Yung flood control, na maliwya, fund control? Fund no control. Fund control? Hindi, sila yung kumokontrol. Sila yung kumokontrol ng pundo. Kaya, grabe naman tong si Verdugo. 25%? Bernardo. Verdugo. 25% daw sa proponent. Ngayon, kinanta ka Bergago. Bernardo, kinanta ka ni Alcantara. Kinanta ka ni Alcantara. Kaya ano yung masasabi mo ngayon? Buti na lang kumanta na to itong si Alcantaran. Hindi, Alcantara. Buti kumanta na siya. Siya yung nawawalang missing link. Ngayon nakokonekta sa mga mas matataas pa na opisyal. Ngayon itong si Kwan naman, ito yung missing link naman si Bernardo. Kaya nga, pag hindi nga kumanta itong si Alcantara, hindi mababanggit si Verdugo. Hindi, Bernardo.
O hindi siya mababanggit. O ngayon, binanggit na siya. Si Bernardo, kakanta na yan. Kakanta na. Oo. Kakanta na. Alangan na siya lang yung makukulong. Kaya nga. Yan. Siyempre, dapat ikanta niya rin yung mga sinasabing proponent. Tingnan nga natin. Kaya. Yan ang tanong. Yan ang hamon. Ayan ang hamon ng taong bayan. Mabanggit kaya? Siyempre, si Bryce, kinanta niya. Kung yung pati amo niya, nakanta niya. Nung kumanta si Bryce, ayaw aminin itong si Alcantara. Ngayon nung tinawag si Alcantara. Huwag mong baguhin yung apelido. Alcantara. Alcantara, hindi Alcantara. Alcantara. Kumanta na si Alcantara. Itong si Alcantara, kumanta at dinawit yung si Undersecretary ng DPWH, itong si Bernardo. Undersecretary. So ano nga masasabi ngayon ni Bernardo? Kinanta ni puro kakanta. Kinanta nga ni Alcantara. Yung pangalan antayin natin kung ano ang yung kinahinat na itong investigasyon na ito. Sana matanggal sa pwesto yung mga nagkamal ng pira ng taong bayan. Antayin natin kung anong kinalabasan ng investigasyon. Dapat managot. Dapat talagang may managot. Sa batas teka. Bago tayo mag-commercial, ay mamaya pagbalik natin pagdating. Pagbalik. Naalala mo ba yung isiniwalat ni Mayor Magalong? Yung sa may Cat's Eye? Na pagkamahal-mahal? Na kung bibilhin mo lang nasa 1,500. Pero ang presyo sa DPWH 11,000. 11,000. Pero may mas malaki yata. May mas malaki-laki pala. Na ito na ano natin nasilip natin. Nasilip lang natin. Dapat makita rin ni Mayor Magalong. Kung magkano yung presyo. Alam mo yung roller barrier. Yung nasa highway. Yung nasa highway, yung nasa gilid. Di ba maraming bilog-bilog yan? Sige. Mamaya. Kulay dilaw. Mamaya talakayin natin yan. Sa ating pagbabalik, makalipasan po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw! Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguwas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building,
JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:08 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makter yung lingkod, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala kay Haring Solomon. Roger Solomon de la Cruz. Good morning. Basta ka man susulo. Hindi nagsusulo yan. May kasama yan. May kasama. Siyempre, yun ang misis niya. Si Gary Nabalta ng Dasol. Magandang umaga. Magina Corda is watching.
Gilbert Diandado dyan sa Mapandan. Magandang umaga sa iyo, Insan. May kiyan manaya. Yung nan post siya ay konta no kintoy ay may account tunto nan board member Rose Apaga. Oh, bakit? Ya akapayong akabota so litrato to. At dulap ya karsada. Marunong naman magbota. Basta akabota eh. Oh, sige. Tapos ang caption niya, ang unang tatlo. First three. Sino? Ang unang tatlong makakahula at makakakomment nakadistrito ko kung saang barangay daw yung dinalaw niya. Dinalaw? Oo, yung unang tatlo. Unang tatlong magkokomento siguro ng tama. Oo. Mananalo daw ng isang payong. Payong kapatid. At tagi-isang ampaw. Sa dinami-dami ng apektado ng baha. Diyan sa may 5th district. Bakit? Tatlo lang ang mananalo. Siguro good luck sa inyong tatlo. Hindi, baka naman yun ang nabaha. Hindi nga sabi ko nga sa dami ng apektado. Diyan sa may 5th district kabobota ayaso na ng composto yan ng board member. Hindi, baka naman ang doon lang yung kanyang budget. Kaya hindi niya kayang magbigay ng mga relief goods. Kaya tatlo lang ang bibigyan. Tatlong payong. Doon sa may tatlong mananalo. Ngayon, payong kaibigan. Kaibigan mo ba yan? Hindi. Yung mga nakikinig. Hindi. Payong na lang. Wag na kayo. Good luck sa mga binasa ko lang tong congrats page. Wala pang nananalo eh. Hindi, congrats kay board member Apaga. Kasi kakapost niya lang 4 hours ago. Congrats kay board member Apaga dahil meron siyang project na ganyan. Yung tatlong mananalo ng payong kung sinong makakapagsabi. Sama mo na yung angpaw. May angpaw din. Meron din. Oo. Magkano kayang laman? Hindi niya sinabi Hindi sinabi. At sa lahat ng magko-comment at makakakuha naman ng tamang sagot ay may chance makasali sa raffle sa October. October? Anong pitsa? Wala, October lang. October? Yung ipamimigay niyang panangaro ipaparapol niya pa. Sige. Sige, good luck. Good luck sa may mga sumasawali. Good luck at meron kang magandang programa. Accomplishment niya yan. Kung anong mga barangay na puntahan mo na. Sige. At congratulations sa tatlong mananalo ng payong. Congrats. Kung sino-sino mga yan. Dumako tayo sa ilang pang mga issue. Billions of piso ang nasasayang at napupunta sa hindi mahahalagang mga proyekto. Gaya itong rural barrier na nakikita nyo sa gilid ng national highway sa iba't ibang lugar. Particular dito sa Pangasinan, meron yan sa Urdaneta, yung going to Urdaneta, makikita yan. From Santa Barbara going to Urdaneta. Meron yan. Makikita nyo yan. At saka ang karamihan dito kasi yung Pangasinan going to Nueva Ecija meron yan na mga ganong mga barrier. So ano po yung kanyan? Ano kaya ang purpose niyan? Yung roller barrier ay ang DPWH ang may proyekto niyan. DPWH magkano ba ang halaga ng roller barrier? 141. 1,000. 1,000. So 141. Pero natin to, i-clarify natin kung magkano yung exact amount. Ngayon kung ang isang barrier yung rural barrier, ang specific kanyan, yung dimension niyan is yung plastic barrier 48 cm, yung large by 20 cm weight yung kanya. So ibig sabihin ang tatlong yung isang metro, tatlo o apat na piraso na ng yung roller barrier.
O kung sakali, kasi linear meter ang ano nila dyan eh. Oo nga. Ang sukat nila dyan eh. Oo. Kung sakaling na 4 na piraso doon sa isang metro. Tama ba? Tama. Sa isang metro. At nagkakahalaga ng 141,000. So, 500,000 sa 50 meters. 50 meters, 500,000, ano? Ay pakita, ayan, yan yung sinasabi namin. Ganyan yan. Yan yung sample ng roller barrier. Ngayon, may mga kwan din. Hanap ka ng litrato. May tingnan mo, yung ang importante diyan sana yung paliko at saka yung may yung may bangin. Doon sana ilalagay. Ganyan sana. Ganyan sana, paliko. Roller barrier yan. Yung ganyan sana. No 1 meter di. Saan man papagatan tanay di kaya gastos. Kaya nga ilang meters ba yung yung dalawang poste ng kaliwat kuryente? kanan papalayan. Kaliwat kanan. Yung iba kaliwat kanan. So billion din ang diyan, ang ginagastos ng gobyerno natin, ang nag-implementa ang DPWH. So napaka yan yung expensive ka nga. Hindi kayo nagkakaroon ng overprice diyan sa pag-supply ng pagbili ng naturang rural barrier. Hindi kaya overprice yan. Kasi yung nakuha namin nga na impormasyon ayon doon sa naman pinost nila sa yung mga nanalo yung contract agreement. Yung mga naglalagay niyan. May pakita mo nga yung yung sample diyan ng na engineer, yung mga dokumento na mga nakakuha sa naturang proyekto ng diyan sa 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 Pangasinan going to Nueva Ecija yan. Yan yung mga nakakuha. Pangasinan yan. Pangasinan yan, Pangasinan side kasi yan part ng regional direct region DPWH regional office ang nag-implement yan So iba sa ibang bahagi ng rehiyon may mga ganyan. Mayroon. Kaya't yan ang hindi pa nasisilip sana masilip ito ni Mayor Magalong, yung mga membro ng ICI. Kung nasilip nila yung yung tamo doon, yung nasa gitna, yung cat's eye. Cat's eye. Na overprice. Sana po ito makita nyo ito at masilip ninyo. Pakiimbestigaan yung naturang proyekto na yan. Dahil napaka mahal daw ng presyo niyan. Kaya't diyan na pupunta yung yung pera ng taong bayan. Although na yun nga ang sabi naman ng ng DPWH, dumadaan naman sa procurement process yan dumadaan sa tamang proseso. Ang tanong ng taong bayan nga ba yung overprice ba? Overprice ba? Ang tanong dyan, tama ba ang presyo? Tama ba ang presyo? Yun ang mga tanong ng taong bayan Ang sabi ng siyempre sa DPWH yan, ang bid price malalaman sa pamamagitan ng sinasagawang bidding na. Pero pag pinost kasi sa PhilJeps yan, siyempre sasali na yung mga kontraktor. Siyempre. Mga kayang mag-supply ng ganyan. Kasi ilan yung lang yung nababanggit na nagsusupply dyan itong baka sila lang yung nananalo pa. Itong Road Sky, Road Devices and Equipment Corporation at iba pang mga companies. Pero yung tatatlo sila siguro yung mga yung nakikibid diyan. Baka sila lang yung may supply na ganyan. Pwede. Kasi iba rin yung nagsusupply ng yung mga barrier steel
Di ba? Yung ano, yung bakal, naman. Bakal. Ang nagsusupply diyan yung yung Chem Steel Industries. Chem Steel. Chem Steel. Chem Steel, Chem Steel Industries Incorporated. Yung isa pa, yung AB Aponesto. Construction Parts and Supply Incorporated. Taga saan kaya itong mga ito? Yan nga baka sa Metro Manila siguro mga ito. Ang sinasabi ng DPWH ang mga contractors o suppliers dumadaan naman sa tamang proseso mga yun yun nga malalaman niya sa sinasagawang public bidding. Public bidding. Apat lang ang dapat na malaman ng publiko dito. Kung magkano talaga yung bid price, at sino yung contractors, sino yung mga suppliers, tama ba yung yung specification ng project, ano yung nasa program of works, di ba? Yun lang yung mga gusto malaman ng taong bayan dahil ang pira na yan na ginamit sa naturang proyekto igaling sa wish ng taong bayan, di ba? Kaya dapat na malaman din ng taong bayan yung public bidding. Hindi na kasi nalalaman ng mga taong bayan yan kung paano nila sinasagaw yung public bidding. Nasa 1 kwarto lang naman sila. 1 kwarto? Sino ba yung nagkwento na bago pa yung araw ng bidding aluto la. Naluto na. Lumalabas na wala nang pakialam ang mga taxpayers sa mga ganyan. Ay hindi dapat meron. Sa issue ngayon dapat yung maalam. Kumbaga dapat antam so nagagawa. Malaman mo yung buong katotohanan kung yan ba ay talagang dumaan sa tamang proseso o kaya wala bang mga pinipili na contractors. Yan ang dapat nating kuwan dyan ang masaklap dito hindi na nalalaman ng mga kababayan natin kung may mga hukus-pukus na nangyayari sa mga bidding na yan, di ba? Pag nanalo na nasusunod ba yung program of works? Yan nga di ba? Ang nakalagay dyan sa program of works tama at magandang mga materyales. Sana. Pero pagdating sa project ay doon na. Doon na lumalabas yung sinasabi, although alam naman natin na yan na matagal na. Pero sinabi uli nitong si Bryce na substandard. Pag hindi sila gumawa ng substandard, wala silang pambigay doon sa mga pagbibigyan pa dapat. Yung pitsa na paghahati-hatian nila. Kaya hindi tumutugma yung mga materyales na ginagamit doon sa aktual na proyekto. Pero pag tatanungin mo naman ang DPWH, hindi tama yung mga materyales. Paano mo pa mapapatunayan yung materyales na ginawa dyan? Sinemento na. Sa kalsada, kung ano yung kapal, sinusunod naman. Paano yung laman loob niyan? Hindi mo makikita. Yung semento na ginamit dyan, tama ba? Alam mo, may mga nadadaanan tayo tulad ng mga road lines, pag concreting. Mapapansin mo, may mga bakal sa gilid at sa kagilid. Pero yung pala ilang lang, sukat lang, wala sa gitna, sa gilid at sa kagilid lang. Meron yan. Pag tinanggal mo. Anong standard ba yon? Hindi standard. Kasi ang standard yan, lagyan mo ng alam mo, may nagpaliwanag sa akin kapag ang ginagawang pag nagsisemento sila ng daan, kung para sa tao lang, kahit wala na daw maraming bakal. Paano kung national highway? Pero pag madadaanan ng mga sasakyan, lalo na't mga naglalakihan, kailangan ng bakal yan. Wala may mga nakikita tayong ganyan
ngayon lang nagkakaroon yung sabi nga nila kahit nga hindi nakakaintindi sa mga engineering yung mga yan. Pag nakakita ng sinisimentong kalsada na walang bakal umpoy ang ira. Correct. Ngayon, balikan natin yung nung tawag mo doon, yung sa gilid ng kalsada, rural barrier. Roller barrier. Oo. Ang sinasabi kasi ng DPWH, kaya naglalagay sila dahil yun po ay required at naaayon sa batas. Meron daw kanyan batas yan na dapat maglagay yung tinatawag na yung Republic Act 11239 o kaya Special Road Funds Motor Vehicles Users. Napakaganda naman ng batas na yan. Diyan kumikita di ba? Sarap pakinggan Ulitin mo nga. Yung Republic Act 11239 o kaya Special Road Fund Motor Vehicles User. MBUC. Tingnan mo. Kaya't ini-implement daw ng DPWH kung may pundo bibili sila at siyempre mga supplier nandyan na. Basta may magandang usapan na. Di ba? Kaya't ang tanong natin, yung ba ay useful? Hindi ba waste of money? Yung naturang proyekto na yan? Siyempre, pagpapaliko sana yung area, yung blind curve na tinatawag, kailangan natin yan. Pero sa mga hindi naman paliko, hindi na kinakailangan na lagyan. Hindi na kailangan na lagyan yan. Kaya nasasayang ang pera ng taong bayan dyan. Okay. Magandang umaga kay Fernando Gutierrez. Dyan sa Pampanga ito. Malapit lang yan. Si Fernando Gutierrez, kilala ko ito, kaibigan ko ito. Magandang umaga sa iyo. Diyan, kumusta na ka? Kumusta ka na, bro? Kumusta na ka? Kumusta ka na, bro? Ako lang okay. Ayan, okay. Sige, pili pa tayo mag-exercise, engineer. Take it away. Mag-exercise tayo tuwing magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Ganun din kay Councilor Kyle Arthur Barduisa Gaspar. Si Vice Mayor, dating Vice Mayor, Dr. Councilor Nestor Gabrillo. Ganun din si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Ardison Soriano. Councilor Manny Datuina. Si Councilor Jopay Loresco. Councilor Mike Sison. Councilor Haberdani Messina. Si SK Federation na Ayay Messina. At Liga President Jose M. Paris Jr. Magandang umaga kay former Councilor Gerald Apicial. Ganon din kay Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambotel Calasiao. Kay MDR Ed Villacorta at kay Madam Jubet Apiado Esteves. Good morning po. Good morning kay Sergeant Esteves. Good morning at Municipal Treasurer Shermel Paserio. Kay RM Paran Autocare Center, yan. Autocare Center. Good morning. Okay. Si Kapitan Saudi Bauson ng Barangay Macabito Calasiao. Good morning. Si Kagawa Junjun Gabrielio. Good morning. Ngayon yung duty niya. Po sa Chef Rolly de la Cruz, good morning. Kay Boss Carlo at Madam Mami, good morning. Ganon din kay Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan, si Sir Jeffrey at Sir Felix Domicilio, Madam Sheila Pinolyar at Councilor Freddy Pinolyar. Si Sir Darwin, good morning. Talagang kinumpleto mo na. Si Vice Mayor Edgar itaktak mo. Kulaan mo. Maminta. Good morning. Good morning. Si Don Ramon Bautista, Senior, good morning.
Si Caramel de la Cruz, dyan sa San Carlos City. Magandang umaga, Caramel de la Cruz. Ayan. Good morning po. Good morning. Meron pa tayong mga dito, reaction. Basahin ko habang... habol mo na yan. Habol ko na. Arnolfo Kaalim, dapat ikulong agad ang nagkasala. Huwag nang idaan sa korte kasi justice delayed, justice denied, sabi niya. Si Johnny Rosario, Supreme Court, listen to the true voice of the people, not the few voice from corrupt politician, especially Congress and Senate, sabi niya. Eduardo Pascual, kasalanan ng mga botante na silaw sa 500 tuwing eleksyon, sabi niya. Mian na Santiago, kapwa senador ang ikukulong, hindi mangyayari yan. Kaya pumasok sila sa politika para mayroon silang immunity na hindi naman. Si Ismael Soriano, buwagin ang sinatong, sabi niya, at tungriso para walang korupsyon. Hindi naman pag binuwag mo yan, yung Senado, siyempre, paano yung legislative ngayon, saka yung Congress. Rosalinda Hernandez, gumastos sila ng bilyon sa eleksyon kaya bawiin nila sa Ghost Project at substandard. Ayan na proyekto. Efren Salinas, pagkalaban nila, madali sila mag-decide ng kaso pero kapag kakampi ng nagkamali, pag-aralan muna at murong-murong investigasyon, sabi niya. Sige, marami ito pero wala tayong oras Bukas na lang. Bukas na lang. Mabalik pa naman tayo. Okay, wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid ang inyong pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magturion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknaay Balay dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang